Your life, your life, your life. Diyan ka na, diyan ka na. Hi, sis Gigi Sayaga. Thank you, sis. Welcome to my LS. Yan. May pababos na tayo. Where is my phone? Ay, layo ko, tipish. Hello, sis Inday Rose Nicole. Nawala na yung ano. Ito pala. Apply ka ng AdSense, sis. Under review pa ako, sis Inday Rose Nicole. Hi, Filipina Dessert Gardener. Congratulations. Thank you, sis. Sana ma-approve na tayo. Sana ma-approve agad tayo. Kasi ano eh. Inday Rose Nicole. Wow, congrats in advance. Salamat, sis. Ikaw, sis, kumusta ang channel mo, sis Inday Rose Nicole? Sharon in Taiwan. Wow, congratulations, sis. Thank you, sis. Welcome to my LS. Ikaw, sis, kumusta ang channel mo, sis? Sharon in Taiwan. Malayo pa. Malayo pa sa katotohanan. Inday Rose Nicole. Pataas, sis. O nga, no? Sana ma-approve tayo ni ano. Ma-approve agad tayo ni Lulu Whitey. Kasi ano ako eh. May copyrighted ako na video. Pero na... Sana hindi matrace yun ni ano. Ni Lulu. Ayan, Boss Ronald. Welcome to my LS. Mabuhay. Hindi busy, Boss Ronald. Nakahabol eh. Sharon in Taiwan. Ilang months or weeks mo bago na-reach ang 4K? Ano, sis, kasi matagal na yung channel ko. Mga 1 year na. Tapos hindi ako updated. Naging ako updated ako noong February 17 lang. Ano lang, mahigit 2 and 1 half. Ano lang, na-reach ko yung ano ko, 1K subscriber is 1 month. Tapos yung 4K subscriber, ano lang yata, mga 6 weeks. Ganon. Sabi ni Inday Rose Nicole, i-private mo sis, baka di niya makita. Haha, oo nga, na-private ko na sis. Sabi naman ni Filipina Dessert Gardener, hala, you have delete those CPR or change the music. Hindi, na-private ko na sis. Na-private ko na yun, sis Filipina Dessert Gardener. Kasi ano lang din eh, kunti lang din yung views. Kasi nakapiright ako sa music. Pero hindi siya strike, copyright lang. May nag-claim yung music niya. Sabi ni Filipina Dessert, oh I see. I see. Na-private ko na siya. Hindi ko kasi siya ma-delete yung ano eh, yung tinatry kong i-remove yung music niya. Hindi hindi ma-remove. Ay, pina-private ko na lang.
Sabi ni, hi, Pinay Fitness Adventure with Sil. Hi po, hello din sa iyo, Pinay Fitness. Welcome to my LS. Welcome, Juvi Goso. Hello dito. Hello dito. Hello din, sir. Welcome to my LS. Oh, babae pala to. Sorry. Juvi Goso. Guzo. Welcome to my LS. Kumusta kayo? Kumusta ang mga channel nyo? Dagdag bawas ba ni Lolo? Ganyan talaga si Lolo, dagdag bawas. Bawas lang palagi pala, walang dagdag. Sabi ni Inday Rose Nicole, tulungan tayo guys para magaya tayo kay sis host. Oo nga wala namang wala namang iba magtutulungan kundi tayo lang. Tayo lang ding mga small YouTubers. Tayo lang magtutulungan. Guys, please, thumbs up, guys. Tulungan tayo para guys. Yes, tayo lang ang magtutulungan. Mga small YouTubers. Dahil yan, may bagong pasok tayo, si Sis Maureen Balboa. Hello host, pa-share naman paano mo nakuha ang WhatsApp mo. Yes sis, i-share ko to. Tapos sabi ni Sharon in Taiwan, ang galing, 6 weeks na reach mo ng 4K. Yes sis, kasi ang ginagawa ko kasi sis, yung mga video ko na upload ko, pinapanood ko sa mga pamilya ko, yung friends ko, kasi wala namang ibang talagang tutulong sa atin kundi yung kaibigan natin, tapos yung pamilya natin. I-share nyo sa pamilya nyo sis, tapos ipapanood nila ulit-ulit, pabalik-balik. Sabi ni Maureen Balboa, hello guys, tulungan tayo. Yes, tulungan kayo. Sabi naman ni Maria Luz Bis, wow, congrats sa'yo host. Salamat Maria Luz Bis. At sabi naman ni Inday Rose Nicole, maglalako tayo para magtitinda ng taho. Haha, oo nga yan naman talaga kasi syempre maliliit pa tayo, tapos kung baga sa product, hindi pa kilala yung product natin, so kailangan natin ilako. Kaya tis-tis lang, malako hanggang makuha natin yung goal ni Lulu YT. Para din nagtataho, 'di ba? Kahit yung taho is ano yun, yung kilala na o nilalako pa rin niya. Palagi pa taho, ganun din yung channel natin, kailangan natin ilako. Sabi ni Sharon in Taiwan, pwede pala paulit-ulit nila panoorin. Yes sis, pwede sis. Kahit ilang beses pa nila panoorin, basta i-refresh lang nila para ma-counted yung views. Halimbawa, nanood siya ngayon na video na to, yung video mo una na-upload, tapos, pagkatapos yung isa naman, panoorin nila, kahit pabalik-balik, paulit-ulit, ilang beses sis, pwede yan. Counted yan sis. Ganun kasi ginawa ko sis. Ganun pinagawa ko. First, sinishare ko talaga sa sa mga pamilya ko sa Pinas. Tapos yung mga kaibigan ko, sinishare ko sa kanila. At tapos may GC kasi din kami sa mga small YouTubers. Doon mo makikita yung mga kasama mo na mga loyal. Kasi every upload mo, nandun sila. Nagso-support sa'yo. Sabi ni Sharon in Taiwan, hindi pa madidetect ni YT yun. Hindi naman sis, kasi bali yan, syempre, yung may ang tawag dito, may loyal supporter, kumbaga,
sila ang loyal supporter mo, syempre balik pa, kahit ilang beses pa sila maulit manood sa video mo, counted yun kasi syempre gusto yung mga loyal subscriber mo gustong tumingin sa videos mo palagi. Di counted yun ni Lolo, hindi naman yung maditik. Sabi ni Diana Dunso, congrats sis, salamat sis Diana Dunso. Sabi naman ni Raisa Iskandal, hello kabayan, musta na dyan? Okay lang kabayan, sis Raisa Iskandal. Sabi ni Mary's Vlog, hello, hello din sa'yo Mary's Vlog. At sabi ni Sharon in Taiwan, salamat sis. Yes, ganun ginawa ko sis talaga, di ba? Talaga yung unang first supporter natin is yung family natin. Lalo na nasa Pinas sila, tapos tayo nasa ibang bansa. Pwede yan sis, panoorin niya pa ulit-ulit. Kahit ilang bisis, counted yan ang views. Kasi bali sila ang loyal subscriber mo. Kasi yun ang hinahanap ni Lulu Whitey Sad na may loyal ka na subscribers. Sabi ni Mamita, congrats. Salamat, Mamita. Sabi naman, Wu Irene, wow, reviews na. Yes, sis, reviews na. Sana ma-approve tayo. Hindi tayo ma-disapprove. Sana hindi naman. Sana. Please, kung thumbs up guys. Salamat, 6 thumbs up. Sabi ni Raisa is Sabi ni Patrick Swizy TV, ayun, malapit na ma-review. Sabi naman, Raisa Iskandal, oh, tama kasi kahit luma ng video mo, if manood pa rin din, may views pa rin. Yes, sis, ganun din sa akin. Kasi, yung yung family ko sa Pinas is, may sila may ganun, pisunit. Kaya doon ko sila pinapapanood sa nila, sa pisunit nila. Kaya kasi everyday, pinapanood ko sila palagi. Yung watch hour ko is nadagdagan ng 100 hours per day yan. Minimum per day, 100 hours. Kung bababa man siya, mga 90, ganun, 80, pero hindi siya babawa below 50. Ganun ang ginagawa ko eh. Sabi ni Maureen Balbua, congrats sis. Salamat sis, Maureen Balbua. Sabi ni Sharon in Taiwan, hi Patrick. Sabi naman ni Patrick Swizy TV, Sharon in Taiwan, hi. Sabi ni Raisa Iskandal, correct sis, ganyan pala dapat. Yes, ganyan nyo talaga gawin kasi nung una hindi ko alam na pwede pala ipanood sa sa pamilya natin sa Pinas. Ulit-ulitin nila. Akala ko hindi ma-counted. Yung tinatry ko sa pamilya ko sa Pinas. Ayun, naging counted siya sis. Mula nung nalaman ko siya, every day na yung yung watch hour ko na dagdagan ng 100 hours. So, pag nagkaroon ka ng 100 hours per day, so ka na. Halimbawa, yung 4,000 watts hour. So, 40 days mo lang yung makukuha. Kung may 100 hours yung nadagdag sa'yo every day. Sa sa channel mo. Yes, ganyan yung gawin, mga sis, yung halimbawa, nasa ibang bansa kayo, tapos yung pamilya nyo nasa Pinas, panood mo na sa kanila paulit-ulit, kahit paulit-ulit, basta nag-refresh lang sila. Halimbawa, natapos sila ng video, tapos sa ibang video naman, basta i-replace, every panood nila, makounted yung views. Sabi ni Mr. and Mrs. Young Vlogs, happy mom, happy wife. Hello langga. Hello Mr. and Mrs. Young Vlogs. Welcome to my LS. Patrick Swizy TV. So matagal ka na pala dito sa YT kaya ni-review at saka pwede nyo share sa FB at Instagram at Twitter ang video nyo. Yes, ganun din ginagawa ko. Sinishare ko sa social media ko tapos pinapanood ko sa mga kaibigan ko. First
yung mga ano talaga, yung family mo ang first, first supporter mo. Kasi, pag sabihin mo, panuorin mo lahat, panunuorin talaga nila yan. Sabi ni Joy B Channel, hello po, pa-shout out po, salamat sisi. Yes, shout out kay Joy B Channel, parang kanina lang kami nito naging, naging friend. Sabi ni Mr. and Mrs. Young Vlogs, happy ma'am, happy wife, congrats, salamat. Ang haba ng name mo ha, salamat Mr. and Mrs. Young Vlogs. Sabi ni Joy B Channel, sis, pwede siya i-share sa IP? Yes, sis, pwede. Kahit sa anong social media mo na marami kang followers, marami kang friends, doon mo i-share siya, pwede siya i-share. Tapos, itag mo sa mga kaibigan mo, mga family mo, na panoorin nila. Siyempre, panoorin nila yun, lalo sa family mo. Pwede yan i-share, sis. Sis, pwede siya. Sabi ni Raisa Scandal, kasi iba naman yung name nila nung node sila is video mo, kaya walang probes. Kay Lolo, ganyan din ako kasusyo nila ulit-ulit daw ha. Congrats pala sa iyo, sis. Yes! Kahit ano, sis, anong tawag dito? Kahit isa lang yung IP address, yun. Syempre, matitrace yan ni Lolo. Kahit hindi nalagyan sila, manood sila na halimbawa manood sila ng vlogs, hindi mo na sila mag-login sa nila sa channel anong tawag dito, sa YouTube channel nila. Ganun, para kahit walang kahit i-search mo lang sa YouTube, di ba, kahit wala kang YouTube account, ma-search mo naman yung channel mo. Doon sila manood. Sabi ni Joy B Channel, okay. Yung pinaka URL po ba? Pwede naman kahit direct siya, meron naman siyang share. Meron siyang share sa tapos share mo, direct mo, kung pili ka lang kung saan mo gustong i-share. Ito, halimbawa, punta ka sa mo. May Messenger, gusto mo Messenger, may copy link, may Facebook, may kahit saan, Instagram. Kahit saan, sis, pwede i-share. Sabi ni Raisa Scandal, oo, tama ka, sis. Yes, tama. Gawin yun talaga yan, sis. Yung ginagawa ko na ipapanood sa mga, sa mga pamilya nyo. Kahit paulit-ulit sila, lalo na wala silang trabaho, tapos may unlimited wifi sa bahay nyo. Pwede yan, sis, mapanood sila ng, ilang bisis. Kasi ganyan yan talagang ginagawa ko, promise. Kasi pag hindi ka gumawa ng paraan, hindi mo makukuha agad yung 4K watts hour. Sabi naman, Mary's Vlog, pwede busy ya pagbalik-balik? Pwede busy ya? Anong pwede? Anong ibig sabihin pwede busy ya pagbalik-balik? Yung pwede ibalik-balik, pwede ulit-ulitin yung panunood yung video mo, sis? Pwede yan, sis. Kahit ilang bisis nilang panoorin, basta i-refresh nila yung video mo, makakounted yung views. Yung panunood, yes, pwede, sis. Halimbawa, nanood sila ngayon ng isang video mo, tapos natapos na, manood sila ng ibang video mo. Kahit maubos yung ibang video mo, pag naubos niya lahat, kahit ulitin niya lahat din, makakounted yung views, sis. Basta i-refresh lang niya yung yung mga videos mo, bago siya manood ng iba. Yes, countdown yun, sis. Makakounted yun.
Maureen Balboa, na thumbs up na kita sis. Salamat, sis Maureen Balboa. Sabi naman ni Sweetie Jane 38, hello. Hello din sa'yo sis, welcome to my LS. Salamat sa 9 thumbs up guys. Sabi ni Jib Flores, pwede ba ulit-ulit ang bids tas makounted yung watch time nun? Yes, pwede. Ganun kasi ang ginagawa ko eh. Pero hindi ako ang nanood, yung ano ko, yung mga family ko sa Pinas. At sabi naman ni Mamita, buti ka pa host, nagawa mo yun, hiningi ni Lolo. Yes sis, ano lang, madali lang talaga kasi yung mga videos ko, sinishare ko sa family ko, sa mga friends ko, tapos pinapanood nila palagi, pinaulit-ulit, panood. Tapos ano lang, madali lang kasi naging active ako dito sa channel ko is February 17. Tapos kahapon na under review na. Mga ano lang, mga 6 weeks. 6 weeks, hindi. 4 weeks, hindi pala, sorry, kanina hindi pala 6 weeks, mga 10 weeks. Kasi mag 3 months na ako dito sa sa channel ko na active. This May 17. So ano pa ngayon? April 30. Sabi ni Rice, sige sis, out muna ako, thanks sa pag-share, hiya, good night. Good night din sa'yo sis Rice ka, Iskandal. Sabi naman ni Kids Minimo, congrats po, I'm new here. Wow, welcome to my LS sir, Kids Minimo. Sabi ni Gigi Sagayaga, tip ko po, nood kayo ng bid na maraming kayamanan, ads. Yung sa akin, more than 8K watts are na. Ay, may ads ka na din sis, Gigi Sagayaga. Sabi ni Mamita, wow, galing mo host. hindi naman sis, kasi medyo matagal-tagal din. Sabi ni Mary Plug, 10 weeks lang sis. Yes sis, 10 weeks lang kasi February 17. Ako active dito sa channel ko. Tapos na ngayon, April 30. Mga 10 weeks lang ganun. Tapos nakuha ko yung 1K subscriber. Mga 1 month lang din. Mahigit 1 month. Sabi ni Kids Minimo, watching from USA. Salamat, sir. Thank you, sir. Mary's vlog, everyday ka nag-upload? Hindi sis, hindi ako everyday nag-upload. Nag-upload lang ako, halimbawa. Hindi, pinakaano ko is 3, mag-upload parang 2 videos lang in a week yata. Hindi ako nag-upload palagi. Minsan yung hindi pa ako nakaabot ng 1,000 subscriber, naka-live ako ng 2 beses yata yon. Yes, 2 beses. Tapos hindi na ako naka-live ulit kasi hindi pa ako saka na ako naka-live yung nakaabot ako ng 1,000 subscribers.
Sabi ni Kids Minimo, thanks rin po host. Sabi ni Honey My Loves Vlog, hi host at sa lahat. Yes, welcome to my LSC's Honey My Loves Vlog. Salamat, welcome. Salamat sa 9 thumbs up. May bago din tayong pasok si movie and animation. Hello everyone, sabi niya. Welcome to my LS movie animation. Sabi ni movies animation, congrats sa under review na. Yes. Sa'yo sir, kumusta mga channel niyo dyan? May ads na ba kayo? Salamat sa 9 thumbs up, guys. Bubbles, bubbles, bubbles. Glamour. Nasa 8 pa lang. Nasa 1.8. Malapit lang yan. Ano na yan? Kung 1.8, okay na yan. Basta nakalagpas na ng 1,000. Madali lang yan. Madali na lang yan. Movie and animation. Tingnan naman natin. Monday. Sabi ni movie and animation, hirap kaya ng watch hours. Yes, dyan talaga tayo mahirapan pag hindi tayo humanap ng madaling paraan. Basta i-share nyo lang sa i-share nyo lang sa mga social media nyo, tapos i-share nyo sa mga pamilya nyo. Number 1 is yung family nyo talaga. Kasi sila ang maging loyal supporter nyo. Loyal viewers. Ayan, may bagong pasok tayo si Sis Just Age. Congrats sis. Salamat sis. Ayan si Just Age. Baka hindi nyo pa na bisita. Bisitahin nyo yan. Ka-GC ko yan. Loyal yan. Loyal. Sabi ni Roth and Tom Philippine Adventure. Congratulations. Salamat sis. Roth and Philippine Adventure. Tatlong dot. Sure, cancel. Wala. Salamat sa 9 thumbs up, guys. 9 out 10. Napala 10. Nag-ipala ng VPN ko. Nag-reconnecting. At yan guys, naging 30 minutes na tayo guys. Salamat sa inyo guys.
Bye-bye guys. Salamat sa pagsuporta at sa pagsama sa aking live. LS. Bye-bye guys kasi mag-edit pa ako ng videos ko nga. Kailangan kong i-upload bukas yata or next day. Kaya guys, bye-bye guys. Salamat sa lahat sa inyo. Kundi sa inyo hindi ako makakuha ng tawag dito? 4K watch hour and 1,000